Alright mga tropa na, so dumating na pala sila Mr. Ben Moto. Alin na? Yun, diretso. Hindi ko alam yung saan. Ang lakas ng loob na nauna eh. Yeah. Yo, what's up mga tropa? Magandang hapon. At rides na naman pala tayo mga tropa, no? At on the way pala tayo sa may Bani. So tatambay lang tayo dun sa may tambayan dun sa Bani mga tropa, dun sa may sigsag. So dun muna tayo tatambay habang wala pa tayong masyadong rides ngayon. So marami kasi yung tumatambay doon pag ganitong hapon, kaya susubukan natin tumambay ngayon doon. At ang oras pala natin ay 4 o'clock ng hapon. So abutin natin yung sunset doon mga tropa. Alright, let's go! Alright mga tropa, no? So may pagbabago pala sa vlog natin ngayon dahil nag-chat si Mr. Ben Moto. Ang sabi kasi sasama daw sa rides natin ngayon. At nag-aaya siya na pupunta raw kami ng Patar Beach ng Bulinaw. So doon pala kami magkikita-kita sa may sigsag sa may Bani. Doon sa kung saan tayo tatambay mga tropa. Doon daw kami magkikita-kita. At may makakasama rin tayo sa rides, yung kapatid niya. Alright. Tamang-tama mga tropa, na sakto may makakasabay tayo sa rides natin. Biglaang lakad lang to mga tropa, biglaang nagkayayaan. Ito yung magandang rides mga tropa, yung walang kaplano-plano pero natutuloy, di ba? Mahirap kasi yung plano ng plano tapos hindi naman nakukulayan. Mabuti na lang dumaan pala ako kanina sa may 7-Eleven. Tapos biglang sabi ko, parang may nag-chat sa akin eh. Kasi nag-vibrate yung cellphone ko. Pagtingin ko, si Mr. Ben Moto. Ang sabi, lakayasan ka na. Sama kami sa rides mo, kasama ko yung kapatid ko. Sabi niya, ayun, alright. Let's go. May makakasama tayo mag-rides mga tropa. Grabe, no? Napakaganda talaga ng Anda Bridge.
Sarap ng pagkakatono mga tropa. Touchdown pala tayo mga tropa dito sa may barangay Sampaloc. Pag ganito kasing malapit sa school kailangan dahan-dahan tayo dahil napakaraming estudyante. Mamaya biglang may tumawid. At malapit na rin pala tayo sa may boundary ng Bulinaw sa Kabani mga tropa. Mr. Ben Moto, sa wakas natuloy din yung rides natin. Mga tropa na, so nandito na tayo sa may boundary ng Bani saka Bulinaw. Alright. Alright, so maggagas lang tayo dito mga tropa para naman hindi tayo maubusan ng gas mamaya. Mahirap na yung pakampante, diba? $150 lang. Baka kasi umapaw o baka kulang pa. Alright mga tropa, naggas lang tayo ng 200 pesos, 150 pesos pala. So ang inabot 2 liters lang mga tropa, no? At malapit na rin pala tayo dito sa may tagpuan natin, dito sa tagpuan natin nila Ben Moto. Alright, so dito lang naman sa unang paliko. So dito na rin pala tayo sa may Bani. Alright, so dito na tayo mga tropa. Wow, napakaganda mga tropa, oh. Alright mga tropa, so antayin na lang natin sila Mr. Ben Moto dito, no? Dito tayo sa may sigsag. Ayan, no? Sa may Bani. So ito yung bagong tambayan ng mga riders ngayon dito sa may Pangasinan, dito sa may District 1. Alright mga tropa na, so dumating na pala sila Mr. Ben Moto. Ay di ko amon, ay di pelat na Mr. Ben Moto no Ben Kay. Ay di ni kwam Ben Kay wono di Ben Moto. Dua da, Ben Kay saka Ben Moto yun. Ben Kay niya. Ben Kay saka Ben Moto. Tapos kasama natin si tropa, kapatid ni Mr. Ben. Alright.
papunta sa Marunoak. Alright mga tropa, so aarat na kami. Woo! Lalakas ng mga motor nila. Yun, kasama natin yung Kawasaki Ninja 1000cc mga tropa. Doon pala kami pupunta sa may Patar Beach mga tropa, no? At ito pala yung dadaanan namin mga tropa, para may idea kayo. Dito yung shortcut na papunta sa may Patar Beach. Kung ayaw nyo lang pumunta ng Bulinaw, para shortcut dito sa may Bani. So dito sa may Chip. So kumaliwa lang kami mga tropa. Alright. Motor nila. Woo! Grabe talaga yung motor ni Mr. Ben Moto. Grabe, parang ka naka-helicopter. Oh no, saan tayo? Alin na? Yun, diretso. Hindi ko alam yung daan. Ang lakas ng loob na nauna eh. May mga daan dito mga tropa na biglang liko, kaya ingat-ingat lang pag dito kayo dumaan. Kaya nito oh. Woo! Grabe. Ganda dito. Grabe yung mga pakurba dito. Bigla-bigla na lang na pakurba mga tropa. Woo! Napakasulit. Sabi, ang ganda lang mag-ride dito. So first time ko lang pala madaanan to mga tropa. Woo!
pinauna tayo ni Mr. Ben Moto, no? Alright, nandito na tayo sa may Patar Beach, mga tropa. Malapit na tayo. Woo! Yun, Corba. Kurbahan naman na naman mga tropa. Yeah. Parang nawala yata sila. Alright mga tropa, no? So antayin natin sila. Parang nawala yata sila eh. Kuya, ito ba yung papuntang Patar? Ay, dito? Diretso lang. Parang nawala yata yung mga kasama ko. So babalikan natin sila mga tropa, no? Ay, andyan na. Nawala sila. Alright. Yun. Grabe. Hindi ko alam mga tropa na ganito pala kalayo. Pero mas malayo pag doon kayo sa Bulinaw pa pumunta. Pero pag dito kayo sa Bani dumaan, mas malapit na mga tropa, no? Kasi hindi na kayo lalayo. Hindi na kayo iikot. Woo! Oh no. Uy, natatanaw ko na yung dagat. Yeah. Woo. Grabing pababa to mga tropa. Grabe. Slow down. Maraming pababa ng mga tropa. Wow.
Alright mga tropa, no? So nandito na tayo sa may Patar Beach. So ito yung sa kanan pala. Yan yung paggaling kayo sa bayan ng Bulinaw. Tapos dito na yung dinaanan natin paggaling kayo sa Bani. Ayun yung lighthouse mga tropa. Alright. Tapos napakaganda. Sulit na sulit yung rides dito mga tropa. Woo! Alright. Yeah. So kakaliwa tayo mga tropa, no? Patar Beach. Yun, shout out kay Kuya. Alright, so dito pala tayo sa pinakadulo mga tropa. Ito na yung end ng daan dito sa Bulinaw. So ito yung sabi nilang pinakadulong bahagi ng Bulinaw, Patar Beach. Alright. Alright mga tropa, no? So day tour lang kami. So ang bayad pala ng parking is 20 pesos. Salamat ya. Saan po? Ay dito. Alright. So touchdown pala kami dito sa may Barangay Patar. Grabe, ang lakas. Ang lakas. Ito yun po. Alright mga tropa. Alam mo, Dito na pala kami sa may Patar Beach. Kasama natin sila Mr. Ben Moto saka si Trop. Kailangan mo lang eh. Ay patakol. Wala akong YouTube channel. Editor lang, editor. Editor. O editor pala ni Mr. Ben Moto. Patar. Shout out, tawakas na tuloy. Shout out Lovercats. Shout out tropa. Alright mga tropa, no? So kasama natin sila Mr. Ben Moto. Tapos dalawa na pala yung Facebook page niya. So pakisuportahan naman yung isang page niya mga tropa, no? Ben Kai, right? Ayun, sa Ben Kai saka Mr. Ben Moto. Yo, what's up Lovercats? Mga kabarkada natin dyan. Pakisuportahan yung isang page niya na bago, Ben Kai.
Yun. Vin and Kay, support Mr. Vin Moto, Lover Cats. Ay, Vin K pala. Kay pala ako ng Kay. Vin and Kay. Sorry. Ayun, bagong page natin guys, supportan natin. Doon tayo mag-upload lagi ng mga content natin. Alright mga tropa, no? So pauwi na kami. At dito na rin kami dadaan sa may dinaanan natin kanina. Kasi pag dun tayo dadaan sa may iikot sana kami sa Bulinaw, kaso wala kasing reflectorized bus sila Mr. Ben Moto. Baka mamaya mahuli pa sila. So dun na lang tayo dadaan mga tropa. Alright. So ang oras pala natin mga tropa is alas 6 ng gabi. Grabe, napakalakas talaga ng ugong ng Kawasaki Ninja 1000cc mga tropa. Alright mga tropa, so tambay lang muna tayo dito sa may 7-Eleven ba ni? At ito pala si Mr. Ben Moto. Ayun, grabe, parang naka-helicopter. Yo, what's up? Puti ko dyan, oh. Ha? Puti ko. Maputi ka ba dyan? Pati ako eh. Pumuti rin ako dyan, oh. What's up guys? Alright mga tropa, so dito ko na siguro tatapusin tong vlog na to. At salamat sa inyong walang sawang panonood. Paki-follow po si Ben K. Facebook page niya Ben K. Tapos ano sa YouTube? Yun din, para din. Paras lang. Sa paki-subscribe na rin sa kanyang YouTube channel. Same lang, Ben K din. Ilalagay ko na lang sa description yung page niya para hindi na kayo mahirapan na hanapin pa. Yes. Salamat sa rides. Good rides. Sila pala yung madalas nating nakakasamang nagra-rides mga tropa. Yo, tropa!